Ang dami. Tamang-tama, malamig ang araw ngayon. So, patay ka ngayon. Tapos ng maligayang araw mo. Ito na. Ito na mga ka-vlogs. Lapit na itong malata. Pinakuluan natin to. Ito. Napakaanghang. Ang daming sili. Para pangpalasa, pangpasarap ng ating niluluto. Ito mga ka-vlogs. So, ang tawag nito adobaw. So, tamang-tama. Hindi mainit ngayon. Pang ano to, gamot sa lamig. Masarap to mga ka-vlogs. Panglam mga ka-vlogs. Malapit na itong maluto. Abang-abang lang kayo. Sobrang sarap to. Ito bitchin. Ajinomoto, pangpalasa, at ito asukal, pangpasarap ng ating niluto. Unti-unti nang lumambot mga ka-vlogs. Sarap na to. Ayan, parang malambot na. Medyo lumambot na mga ka-vlogs. Sarap to. Masarap to mga ka-vlogs. Magmukbang tayo ngayon mga ka-vlogs. Mukbangin natin tong adobaw na manok. Laki na manok. Masarap to mga ka-vlogs. Bisayang manok. Napakasarap to. So sarap. So yabe. Wow. Medyo malambot-lambot na. At ano, parang tingnan nyo mga ka-vlogs, oh. So mayroong lemongrass. Pinalasa natin to. Ayan, luto na. Luto na ang ating adobaw. Wow, excited akong kumain mga ka-vlogs. Excited na akong kumain ito. Ayan mga ka-vlogs. Wow, so yummy. Pagtingin pa lang, ulam na. Kain na ako mga ka-vlogs. Ayan, kain na tayo. Hello, welcome back sa ating channel mga ka-vlogs. Ngayong araw, kakain tayo ng manok. Ito, manok Bisaya na spicy. So spicy mga ka-vlogs. Ang anghang nito mga ka-vlogs. Ang tawag nito adobaw. So walang sabaw. Ngayon, kakainin natin to. Walang ibang kakain ito dahil sobrang anghang. So may katapat na or pares na kanin. So ngayon, mga ka-vlogs, ano pang hinihintay natin? So kainan na. Okay. First, ngahungit. Ito. Sarap. Anghang. Baka mga ka-vlog to. Sarap mga ka-vlogs. Dapat ito mix natin sa kanin para medyo maanghang-anghang naman yung kanin natin. So ayan, walang sabaw pero itong mga ano to, pangpalasa. Ito yung tanglad o lemongrass. Ayan mga ka-vlogs. Wow. Ito yung pinakamasarap dahil
yung sabaw niya ay parang ma-absorb sa kaniyang kaniyang loob. So nandyan sa kaniyang loob yung mga sabaw. So napakasarap nito mga ka-vlogs. Ayan. Mix natin mga ka-vlogs para lalong sumasarap. Sarap. Masarap mga ka-vlogs. Iwan ko lang kung maubos ba natin to. Dami eh. Bale. Ang anghang. Ako lang nasa bahay mga ka-vlogs dahil yung mga tao dito at may iniasikaso. So since na mas humaanghang to, walang iba kakain itong mga ka-vlogs. Sobrang sarap. So spicy. Ang dami. Sakto talaga sa timpla mga ka-vlogs. Basta ako na magluto.
Ang hang. Ah. Pinapawisan ako mga ka-vlogs. Manok panari namin to. Kailan namin. Baka iba yung kumain mga ka-vlogs. Inunahan ko na lang. Ako pang makakain. Dami pa mga vlogs oh. Balik. Balik. Anghang. Basta anghang, dyan lumalabas yung masarap na timplada. Adobo. Rap. Sarap mga ka-vlogs. Bos na. Bos na mga ka-vlogs. So, chicken bats na naman. Ito. Mga ka-vlogs.
Anghang. Hindi ako umiyak. Tears of joy. Sabi ni Boy Tapang. Sobrang anghang. Sarap. Spicy adobo. Bus ng kanin mga kablak. Hindi natin tumubos mga vlogs. Ubos na yung kanin natin. Salamat sa panonood. At kung may request kayo, paki-comment lang sa ibaba. Kainin natin. Medyo maanghang mga ka-vlogs. Ito masarap. Sobrang sarap.
Kaya busog-busog na tayo.